Jadi paling terus. Sama gepung itu dia. Apa salahnya pakai sama apa itu? COVID-19 sama gan ito ay isang paksa ko ang aking inyanda tungkol sa iba't ibang mga reunion sa ita na hindi kaila sa inyo eh napakarami lang ito na nagsuputulan halos lahat eh may pinatawag na pinuno. Mga founder ng review na kanilang ipinatar buhat pa rin ila. Ako ay merong isang nabagusang napakto ng Dona Day. Kanilang naging sinasabi at ginagawin na sila raw ay may kaloob ng ito. Yung madalas po nilang ginagamit yung aklat ng media, bukod ko yung aklat ng gawa. At ito yung dos, yung balata ng ito. Makungsan ni ang kanilang pagkakasabi rito, masahin po natin, ano? Backlog ng gawa, ang titulo ito. Ito yung madalas ginagamit sa mga buong kanilang. Backlog. Ito yung nangangaral ng mga hostel. Sa kanilang ipinahayag ng ating pamilya. Ang Kristo. Ang huh? Isang salita dito, sila Kristo Pedro. At sinabi sa kanila ni Pedro, mga sinis kayo, at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo. Kahit na pagpapatawad ng inyong mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. So, sila nakapokus din sa tinatawag na kaloob. Kung hindi, o to ang Espiritu. Kasi na ka, doon po sila nakapokot. Diyan sa salita. Na kung saan eh, ito'y lagi nilang na dinagawa sa kanilang mga words and parang. Yan po. Pinagtutunayan nila na sila ay may mga kaloob ng Espiritu Santo. Tulad ng aking bawa ay kapagali. Ang sasalita ng mga pamilya. Kaya yung lahat ng pangkot ng mga pamilya. Tinaang din meron. Kaya nga sabi ko ito siya kapag na akin na mag-usap. Bumabit pa ng talata. Kaya pang ginamit nila yung aklat lang nito. Epeso, kapitulo 4.
Utara Pak Ayun. So, meron po dyan limang bagay. Baka nilang inaawin. Ano po yun? Una-una yun. Salita niyo. Pangalawa. Okay pa. Meron po sila yun. Pangatlo, yung Bangilis. Ang apat, yung pastor. Ito, lahat mo dito yung pastor. Yung salitang pastor. Ano ba ang kwalifikasyon ng isang pastor? Ano ba ang gawain na ito? Ano ang tungkulin? Sa loob ng assembly, ng kapisanan, o ng kapulungan. At ang kamimal yung guro. So lahat mo na yan ay kanilang inaangkin. Kaya nga sabi ko dito pag tumahat na ako. Nasa ang kanya. Kasi sinasabi nila, sila raw yung pastor. Pastor ng board na din. Sila raw yung apostol. Ha? Sila raw yung propeta. Sila raw yung ibang lista, pastor at guru. Ito po yung ginamit na talata ng pastor na natin ito. Kaya nga tinanong ko sa inyo. Ang aking tanong, kayo ba ang pastor na tinutukoy dito sa aklat ng Efeso, Kapitulo 4, talata 11? Kayo ba? Ay sinasabi nyo, kayo yung may kayo ng Espiritu Santo. Diba? So, dapat liwanagin natin yung talata na sinasabi dito. Sino ba yung pinagpukoy dito na apostol? Di ba yung labing dalawa? Yung labing dalawa? Yung labing dalawa? Ay, napakarami. Diba sa aklat ng Mateo Kapitulo 2, makikita nyo. Pinuturo ng Biblia yung gabing dalawang apostol. Ang tanong, kasama ba kayo dyan? Pagbilang ba kayo dyan? Pagbilang ba kayo dyan? Diba? Diba? Ay dapat, bakit pinahamay? Makahili. Kayo ba yung propeta? May tinuturo dyan? Na sinasabi yung talata na yan? Itong pag-aaralan niyo ang buong Biblia, mapaluma at bagong tipan. Ano yung mga propeta? Magmula kay Moises. Pero tao na ang mga propeta. Kung merong major prophet, pero naman mayroon. Magmula kay Moises hanggang kay Malakias, ipinakikita ang mga tunay sa propeta. Yan hindi pwede nga pinili. Kahit sa iyo, hindi pwede ang pili. May marami sa panahon natin ngayon, nagsasabi, protela sila. Diba? Marami rin nagsasabi, sila ibang minista. Kasi ito ba sa Biblia, tinutukoy na ibang minista? Ano? So? Hanggang si Mateo,
si Marcos, si Lucas, si Juan. Pero kung pag-aaralan nyo, lahat sila ibang ilista. Bakit? Kapag ito yung tulong nila, yung ibang ilista. Mismo si Cristo ang kanilang itinuturo. Kaya lahat sila ibang ilista. Ipinahayag nila yung mga salita ni Cristo. Tama ka ba ron? Tama ba nila ron? Pag itatakampirin nyo. Yung mga titulong nakapangalan dito. Itatakampirin nyo. Sila ba yung pastor? Sa Biblia, meron dalawang uri ng pastor. Isang mabuting pastor at isang masamang pastor. Mula pa, magmula pa po yan sa lumang tipan sa Old Testament. Tinuturo na yung dalawang uri ng pastor. Well, sa mga inaang pininig, yung pastor na to, ano ba ang kwalifikasyon ng isang pastor? Ano ang gawain? Ano ang tungkulin? Diba? Saka yung guro. Bagi sa panahon ng ating Panginoon sa Kristo, may tinatawag ng mga guro. Yung mga eskriba, yung mga pareseyo. Diba? Tawagin sila, Rabban. Matthew 23, bakit kita yun? Nagpupugayan sila ng mga tao. Tinatawag sila ng mga Rabban. Duro. Pero nasabi ng ating Panginoon. Kailangan ng inyong duro. Kaya ang mga tatang ng Panginoon. Nang magkagaloy ng salita, Jesus sa mga karamihan at sa kanyang mga alagad. Ang nagsasabi, nagsitiyo po ang mga eskriba at mga Pariseo. Kalukluan ni Moses. Lahat na ng mga bagay na sa ilita nilang ipangutos ay gawin ninyo at ganapin. Kadapat wag kayong magsigawa ng alinsunod sa kanyang mga gawa. Kapagkat kayo lang sinasabi at hindi ginagawa. Oo, sila'y nangagbibitis ng magbibigat na pasal. At may hirap na dalay at pinapapasa nila sa mga balita ng mga tao. Ito yung gawa ng eskriba at Pariseo. Papapagal sa iyo yung magbibigat. Yan yung hindi pakatay. Magtalang sila nakaibigan. Turo ba ng turo? Lagi po ang galawain mga estilo ng Pariseo. Nalagin mo sa tanong natin. Yung mga pastor, yung mga obispo, yung mga ministro, puro na ng duro, pero hindi gumagawa. Hindi mo ba? Dapat ayaw mo lamang nilang binusin ang kanilang dalili. Dapat ginagawa nila ang lahat ng kanilang mga gawa. Upang makakita ng mga tao. So, hindi ko yun na ayaw na ginagawa. Sa iyo, pakunta. Pagpapalapad sila ng kanilang mga pilakterya na nagpapalapad ng mga ilalaya ng kanilang mga gabi at iliitig ang mga pamunong dako sa mga tigilan at mga pamunong dugluka sa mga sinagoga at pagpugayan sa mga pamilihan at ang sila'y tawagin ng mga tao para sa
Pero sabi ng ating Panginoon, dahil pa't kayo iwag, patawag ng naramay. Hindi pa na may hindi mo pwede na ang inyong salita ng Diyos. Pastor, ibang minuto, pwede ako. Bakit? Natapot kayo ang patawag na rabay sapagkat isa ang inyong rabay at kayong lahat ay magtahan. Kaya ako lang authorized na patawag na ganyan. Kaya ito. Diba? Pero madali silang gumamit ng mga talata. Pero hindi nila naiintindihan. Eh kung ano yung nilalaman ng talata. Diba? Meron pa nga silang ginagawin. Yung pastor, ha? Yung talong. Ito ba nasa Biblia? Yung pastor. Hindi ba kami ito makikita nyo? Mali-mali sila na paggamit ng mga talata. Pagkadayan, ang tulong ito, ang aral na ito, yung aklat ng Epistle 4:11. Ang tinutulong dyan, yung mga nasa Biblia, yung mga parang kanya nasa Biblia. Diba? Inisipin yan. Aklat ng unang Korinto, may wapit kita tayo. May mga wala sa tayo rito. Kapitulo 12 ng unang Korinto. Dito sa Biblia. Wala kang binisipin ng Biblia. Kayo nga ang katawan gusto. Ang bawat isa ay sama-samang mga sandap niya. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia, assembly, kapisanan, nakapulungan. Anong kanyang inilagay? Una-una yung mga apostol. Nasa kapulungan pala. O kapisanan, andun pala yung mga apostol. Andun yung mga propeta. Andun yung mga ibang lista. Andun ang mga pastor. Ha? At mga guru. So ito yung mga tunay. Doon inilagay ng Diyos ang mga yan. May pasabi, ikalawa yung mga propeta, itatlo yung mga guru, saka mga imala, saka mga kaloob na pagpapagaling. Ganoon silang ginagamit sa kanilang ang voice niya, ang ilang pangangaral. Diba yung mga nun? Hindi rin pagpapagaling ang inyong sakit. Mga pagtulong, mga pamamahala, at iba't ibang mga wika. Kaya iniligay sa kapulungan ang lahat ng mga. Yung paliwin na yan. Yung gift of the Holy Spirit. Sa kapulungan. Wala nang ibang pinagla din. Hindi mo yan makikita sa iba't ibang chat. Sa iba't ibang iglesia. Pero nagtanong dito siya kung saan doon sa mga nag-aangkin na sila yan. Ang tanong siya yung katimpanan nila. Anong sabi na? Anong kanyang tanong? Lahat bagay mga apostol, kailan?
Dipasakin. Lahat bagay mga guro, lahat bagay manggagawa ng mga lino. Hindi lahat. Maliban lang sa kanila. Ano ba yung mga pinagkaloobin? Iina ang pinigaw. At mga kayo, apostol, lahat kayo profeta. Lahat kayo mong dagawa ng Diyos. Renta, may mga kaloob na pagpapagaling bagaan. Maliban sa mga tulad. Apostol, okay, tayo magiging sa pangkala. Kaya nang tanongin ko yung pastor, hindi mga salita. Ay, kaya. Ay, kung hindi ko sinunod. Kaya hindi ko sinunod ang mga kanon. Ay, ba yun? Kaya hindi mga gumawa na ng dela para mga makatapos. Ay nung mga kausap ko na parang natawag na aralang ko. Makausap. Kasi malinom yung mga kausap ko. Hindi mo maayos sa inyo. May mga kaloob na pagpapagaling baga ang lahat. Mga tsakerta baga ang lahat ng mga wika. Lahat baga ay nakagpapagaling. Dadapot malinas ninyong masain ang lalong dakilang mga kaloob. Yung sinasabi ni Apostol Pablo ito mga dakong lahat. Ituturo ko sa inyo ang isang daang kabalin mo. Ang takinang kami ng mga kabalin mo ng pabalin mo ko yung pangpili. Saan? Pagpili sa Diyos, ito'y pagpili sa kanya. Ang mapapansin ninyo, pag kami nakausap tayo nila, ano nga naman kung ano yung kanilang mga nakikita natin. Kaya nababasa kayo ng Biblia. Kaya alam naman nila kung dinadaya ako. Yung tayo talaga yung nababasa kayo ng Biblia. Makakasagot ka kung ano naman na kanilang pinagkakas. Speaking of pastor, yung dalawang uli po ng tanggap na ang sinasabi ng Diyos. Isang mabuti at isang masama. Gaya po niya sinasabi Diyos sa Aklat ng Ezekiel, 5:4. Ito po yung hula, yung prophecy na sinasabi ito po yung mga. Ezekiel, 5:4. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, anak ng tao, pangmula ka, laban sa mga pastor ng Israel. So, napalang pa lamang ng bansang Israel, may tinatawag ng pastor. Narito ang sabi ng Panginoon Diyos, sabi ng mga pastor ng Israel na tinakakail ng kanilang sarili. Hindi baga dapat takalin ng mga pastor ang mga nangyayari. Sa panahon nila, nangyayari na, nagagamit na. Na imbis na ang pastor ang magpakain sa tupa, eh ang tupa na pagpakain din ang pastor.
Jadi nanti besok kan mau ngasih dia kan mulai. Kenapa? Kenapa? Kayo'y nagsisikay ng gatas at kayo'y nanganalangin sa inyo ng lana. Ganyan pa pala naman. Sa utang. Ibigyan lang kanina pa sa utang. Kung doon mga nakabarong, ano ka na. Inyong pinapatay ang mga pinataba. Ngunit hindi ninyo pinakakain ang mga ito. Sabi ni, sa rating ng ringin mo, nangyayari yun. Hindi ninyo pinakakain, pinalalakas ang payat, o inyong mga pinagagaling ang may sakit, o inyong mga tinatadiyan ang may mga balik, o inyong mga ibinalik ang iniligaw, o inyong mga hinahanap ang nawala, hindi inyong pinagpupuyo ang may karasan at may tahit. Ano pa lang yung mga tanong dito ng dito? May mga pwede mga kasto. Diba? Nagtuturo at nangangaral ng kaliparan. So, maging sa bagong tipan, pakikita natin eh, yung dalawang ulo nila pakikita nila. Sabi ko natin, magkakundo. At sila'y nangangalat dahil sa walang pastor, at sila'y naging pagkain sa lahat ng hayop na para. At sila'y nangalat. Ang aking mga tupa ay nagsisilaboy sa lahat ng bundok at sa lahat ng mataas na bulol. Oo, ang aking mga tupa ay nangalat sa buong ibabaw ng lupa at walang magsiyasat o humanap sa kanila. At yung pastor na pamarya. Yung gusto lang ay eh, magtamtam ng buong biyaya ng pagkakas na dahil sa mga tupa. Diba? Buhay ako, sabi ng Panginoon, walang pagsala na dahil sa aking mga tupa ay naging sangkap. Sa aking mga tupa ay naging pagkain sa lahat na hayop sa para kapagkat walang pastor o pinanagman ang aking mga pastor o ang aking mga tupa, hindi ang mga pastor ay nagsikain at hindi pinakain ang aking mga tupa. Kaya ko kayo mga pastor, pakinggan ninyo ang salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoon Diyos, narito ako ay laban sa mga pastor at aking aalisin ang aking mga tupa sa kanilang kamay at aking silang patitigilin ng pagpapakain ng mga tupa at hindi na naman makakakain ng mga pastor ang kanilang sarili at aking ililigtas ang aking mga tupa sa kanilang bibig upang huwag maging pagkain sa kanila. Kapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos, narito ako sa mga tibagay ako, naging siyasat ng aking mga tupa at aking hahanapin sila. Kung paano nilahanap ng pastor ang kanyang tawad sa karawan na siya'y nasa gitna ng kanyang mga tupa ay nangangalat. Gayon ko hahanapin ang aking mga tupa at iligtas sila sa lahat ng dako na kanilang pinangadatan at maulap at madumig sa kaay. So yung ganyan yung nangyayari sa panahon natin. Eh? Okay. So sabi ko sa akin ng uwan. Hindi ba yung mabuting pastor na nagpapakalas ng sila ng mga lalaban sa puso? Nagbigay ng buhay
bisa kita. Itu kok ayat yang kami ini. Ayat yang kami ini. Jadi yang kita lagi pasti benar. Tapi kan kayak main jam. Kalau kau roy untuk main apa tu? Dan tapi kan kata Tuhan, kata Tuhan yang sinasabi di iyo. Ang pumapasok sa pintuan ng tulungan ng mga tupa, kundi umakyat sa ibang daan, ang dayon ay tulisan at mahalat. Ito yung nabalik na ng ating Panginoon ng Kristo. Yung pastor na, ano? Tulisan mo. Oh, hindi na nakakala. May ibrabang hindi mo mabuti ng pastor. Alam mo natin kung hindi mo ng pastor. Kung ating Panginoon. Kailan yung mabuting pastor? Diba? Siya yung ulo ng katawan sa mga kilibagay ng iglesia. Siya yung pangulo sa kapulungan at isana sa assembly. Dapat ang pumapasok sa pintuan ng isang pastor ng mga tita. At yung pagdilingan. Nagbinibuksan siya ng batang pinto at hinihinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sarili ng mga tupa sa pangalan. At sila ibiyahatin sa labas. At pagka ibilabas na niya ang lahat ng kanyang sarili ng kanya, ay pinamumunahan niya sila at nagsisipunod sa kanya ang mga tupa. At pagkatakil bilala nila ang kanyang tinig. At sa iba, hindi sila nagsisitunod. Hindi nagsisitaka sa kanya. Kapagkat hindi nila naking tinala ang kinig ng mga iba. Tinalita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito. Ito yung galing sa akin at ito. Kasi ito, kaya kayo ba? Ba't? May patuparan ng hula. Yung hula. Muli nga sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan ang sinasabi sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Pero nang buong pastor. Wala na kami. Kaya hindi mo yung kipirin ang pwede mo yung kipirin mo yung pangalan. Sila yung bukod sa amin nagbigay ng buhay at nagpakain. Ito yung kinalaman ko sa lahat. Sa iglesia, sa kapulungan, sa kapitain. Ang lahat ng mga una sa akin at sa palito ay mga magdanakaw at mga tulisan. Kaya dapat hindi hindi sila inibig ng mga tita. Ako ang pintuan, ang sinumang tao pumasok sa akin ay siya'y maniligtas at papasok at lalabas at makakatumbuh ng tao. Ano ba ito natin pinaralit? Ako hindi. Nagal na ngayon sa hindi. Nagal na hindi.
Noong pa man wala tayong pinilalampas na hindi ang ating Panginoon. Kailangan. Kailangan nakapagbigay sa ating ng buhay. Kailangan nakapagbigay sa ating ng lahat ng ating mga pangarilanan. Diba? Wala na rin. Ano pa ang sabi nito? Hindi mo apalito ang magnanakaw kung di ang magnanakaw. At mamatay at mamatsa, ako'y napalito upang sila'y magkaroon ng buhay. At magkaroon ng kasaganaan ito. Ako ang mabuting pastor, para na ang Panginoon, ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay sa akin sa mga. Ang mga nagpapaupa at hindi ang pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikita dumarating ang lobo. Pala yung mga pastor na lobo. At pinababayaan ang mga tupa at umataas at inaagaw sila ng lobo at pinangangalan. Diyan ay tumataas at pagkatsay upahan at hindi pinagmamalasakin ang mga. Iyon masaya ng mga tupa. Walang malasakin, walang pag-ibig. Ibang po ay pinakikita na wala tayong dapat kilala ng ibang pastor. Hindi ang ating Panginoon, ang Diyos. So, binamit ito sa aklat din ng awit. Kapitulo 23 ng awit. Anong sabi rito? Awit 23. Sa kinilala mo ang ating Panginoon na tuloy ng pastor. May benefits. Diba? Ano yung kanyang benefits? Chapter 22, verse 1. At ang Panginoon ay aking pastor. Hindi ako, ano, mga may iba. Wala rin ano. Wala rin ang ibang kailangan kung hindi ang Panginoon. Ano mga kailangan pagkasi ang pastor? Diba? Pinapatubayan niya ako sa siting ng mga tubig sa kahinahan. At ito yung binabanggit niyo yung pagkasi ang hari na yun. Sa ating tubig. Kanyang pinapanauli ang aking talo ba? Napatubayan niya ako sa mga landas ng katlingan, alang-alang sa kanyang pangalan. Oo, bagamat ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutan sa kasamaan. Sabi, kasi ganyan isa magbunting pagkakas. Huwag nang magbunting pagkakas. Kapagkat ikaw ay suma sa akin, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisalin sa akin. Iyong pinaghahandaan ako ng gulang sa harapan ko, sa harapan ng aking mga kapag. Ito yung binibis. Ang aking saro ay inaapawan. Tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin.
sa lahat ng mga kaharawan ng aking buhay. Isa rin natin. Ito yung ibigay na dinitinsyon ng pinitilala niyang mabuting pastor. Saan po tayo dito? Doon na tayo dapat kailangan. At ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon ng Panginoon. Hindi ba rin ang Panginoon? Hindi ba rin ang Panginoon? Kaya mag-isa ba ang kita, nakikita natin na lang. Kaya bang itinuturo? Na yung mabuting pastor ay ang ating Panginoon. Babasa natin ang sating mag-isa natin din lang. Yung Lord Chapter. Yung mga dinadami ka ng kalakas. Noong unang Pedro, ako ito na Diyos para sa Diyos. Noong unang Pedro, ako ito na Diyos para sa Diyos. Na siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng tao. Upang pagkamatay natin sa mga kasalanan, ay mga buhay tayo sa kapiliran na dahil sa kanyang mga subat ay nangangsigaling tayo. Sapagkat kayo'y daya ng mga upang nangalindo. Ay, upang nangalindo. Kasi magsabi niyo. Sila at pangit. Ya? Ito ang ganyan dito. Nagagawad ngayon ay nanab. Balik kayo sa pastor at obispo ng inyong mga hari. Ito po yung pastor at obispo ng ating mga patagpan natin sa ilalang. Kaya muna muli sa ilalang. Nag-ibay ng nawal at pangain sa bawat ito sa lahat. At natin sa lahat. Sa lahat ng kanyang ginawa. Sa ating mga tao. Hali. Ang mga tao ang gusto ng hindi. Sa lahat ng kanyang pangatid. Ito at ako na ating babasahin. Ito sa aklat. Po ng Henry Reza Gordo ng Bungalo. Bungalo, Reza Gordo. Ngayon, ang Diyos ng kapayapaan ay nalilig na muling nagdala mula sa mga patay, sa dakilang pastor ng mga tupa. Kasi mo yun. Hindi mo rin. Yan. Sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan, sa makatulid bagay ang Panginoon natin. Ang gilipan ng mga
At sana po ng mga nasa online. Salamat po sa inyo pong pakikinig sa umaga po nito. Salamat po. Salamat.